Lalamig kami. Okay, so ayun nga guys, masyadong malamig sa labas. Kaya ito ang kasagutan. Ramya. Ayan. So, samahan niyo muna ako at magra-ramyan tayo sa umagang ito. Okay, so ayun nga guys, welcome to Nami Island. So entrance lang tayo kasi it's Sunday. So we have to expect talaga na talagang napakahaba ng pila dito sa area na to. At isa kasi to sa famous place for the autumn season. So it's sad to say we're not going there inside kasi medyo matatagalan sa sobrang haba ng pila. So hahanap na lang tayo ng alternative na galaan around here for the autumn scenery. Samahan niyo po ako. Okay, so we're not going there. Yun nga sabi ko kanina, hindi tayo pupunta. Ayun na, naturo ko na lang sa iyo. So yun po yung sasakyan pag pumunta kayo na Nami Island. Ayun, diretso na dun sa kabilang island. Go! Okay, so ayun nga guys, if you don't feel to wait, ayun nga, kung di you feel na mag-antay sa mahabang pila here, ayan, so ayun yung pila. So if you don't feel of waiting, may alternative way naman, which is pwede kayong mag-zip line. So ayan, dyan kayo sasakay, as you can see, ayan. Pwede ka mag-zipline na nakabigay nyo papunta sa Nami. Okay, so that's it. Yan yung pwede yung gawin. Mas mabilis. And so let's see. Let's check how much will be the price here. So, adventure first, ayan, 34,001. Ayan, and then for the family course. So, ayun nga, nag-inquire tayo sa zipline here and the payment is 44,001. Okay, so at advice din nila, if you're going to mag-ride dito sa zipline, kailangan daw po ay mag-reserve kayo 1 day before kasi matagal yung process niya, yung waiting time. Wala sila assurance na kung anong oras ka makakasakay kasi nga recommended nila is magre-reserve ka 1 day ahead. Okay, so
ayun nga, hindi na tayo pumasok dito sa loob ng Nami. And this time, punta naman tayo sa another island. Punta tayo sa Jaraseom. Samahan niyo po ako at tayo papadyak papunta sa Jaraseom. May ahong pala daw visit. Buti na lang walang mga sasakyan masyado. Tara na! Okay, so guys, ito mag-concert po muna ako. Hello Mike, hello test. So next time na lang. Wala ba tayo ba? Diretso. Okay. Okay, so guys, welcome to Jaraseom Island, your own paradise. Okay, so para po sa aking kaibigan na si Ponggala, kahit hindi ka namin kasama sa aming mga padyak dito sa Korea, naaalala ka pa rin namin dahil sa mga manok sa likod. Okay, so yan. Diba? Along the bike lane nakita namin to. So bigla naman kitang naalala, di ba? So for sure mas malaki pa diyan yung yung kulungan ng manok mo. Palaguin mo lang yan para naman sa susunod ay may libre mo kami ng pamasahe papunta diyan sa place mo. Char. Okay, so ayun nga, ang Jaraseom ay isa sa famous camping area. So if you feel of doing camping with your friends or family, you can try here. Pero medyo pricey nga lang kasi ayun, aside from tent, meron ding mga ganyan, yung van style. Ayan, yan. Yan lahat yan, area na yan. And other side pa, kasi masyado malawak yung place na to for camping. And hindi lang yun, this place is also famous for festival. Okay, so ayun, konting liwat pa. And then after that, we will be back home na. Okay, so we're back here. Ayan. Pasok sa loob.
Nakakagutom. Paniguradong ramyun na naman katapat nito. Wala namang iba makakain. Let's see what's in here. If there is changes. Nung pumunta kami dito, it was closed. But it was open now. Oh, ang ganda pala dito. Oh yan, so... Ayan, napalitan siya. Before kasi it was closed and then they changed it this way. 다 가져가야 되네? Okay, so there's a good place here for relaxing. Ayan. Grabe, parang... Hot. Huwag kayo mag-judge yung AR kasi maliit lang yung ano nila, baksak nila. Oh, okay. So, tatanggalin yung seat post. Abala talaga. Grabe. At hindi po tatanggalin? Yeah, tatanggalin mo yung battery. Naku, ang battery and then yung seat post, lahat tatanggalin. Tapos yung sa harapan na ano. Ay, Di maganda naman yung bike nun, no? Di ba may car? oo, may Na car. mag-rent na lang pag tayo. Or just gonna rent. Yeah. Basta, ano. 30, Or 35 yata, 39 a day. Sa pag 2 days. Ganun din, you're gonna pay transport tapos assemble. Yun nga, hindi ka komportable sa ibang bus. Yun nga talaga, kaya kami talaga. Or pa-assemble natin sa kanila para hindi na tayo. Hey guys, along the bike lane, ito nakita ko yung mga friend ko from Pyeongtaek. Ayan po sila. Say hello to my vlog. Travel adventure. Okay, so this is it guys. Subscribe kayo sa channel ko. Okay, bye!